Sir, how would you describe the demeanor of Sheila Go during her testimony? Kasi, di ba, ang pag-depict niya sa sarili niya ay parang innocent, naive, mahina ang loob. Pero base po sa mga narinig niyo sa kanya, how would you describe her? We have to be very careful with this Go family. No? Parang ano sila mga professional, parang professional liars and professional swindlers. Nakita natin nung una kay Guo Huaping, 'di ba? Lumaki sa farm, homeschool, simple lang, inosente. Pero if you look at the documents and if you look at the evidence, hindi siya ganun no? Much more sophisticated siya. At that's why we have to be careful. Of course, the demeanor tells us one part, but it's important also to look at the evidence. Right now, the evidence is pointing na hindi siya inosente dahil pumiperma siya ng mga dokumento. No? So, and kaya nga sabi ko sa kanya during the hearing na itong mga pinipermahan mo, malalagay ka sa alanganin. Pwede ka makulong dyan dahil yung mga pinipermahan mo, hindi to ordinaryong dokumento. Ito ang mga financial statements at corporate papers yung mga pinipermahan niya. Siya ay corporate secretary, pumirma siya ilang beses. Pumirma rin siya sa audited financial statements bilang treasurer and CFO. In fact, over the span of 9 to 10 years, 90 plus times, 93 times siya pumirma sa iba't ibang dokumento. So, ibig sabihin, sa documents alone, sentro siya sa aktibidad ng Go family. No? Sentro siya sa negosyo, sentro siya sa mga financial transactions nila.